Good day guys, ito yung speaker na ginawa ko. DIY lang to guys. Yan yung speaker box pala. Yan. So ngayon guys, ang gagawin ko is yung speaker niya ay papatigasin natin yung speaker niya. Yan, old na kasi yung speaker galing sa bass guitar ng Yamaha. Kaya yan, nilagyan ko yan ng stick glue. Wood glue yata. Wood glue. Nabigay lang din kasi yan sa akin ng kaibigan kong nagtrabaho sa construction. Yan. Wood glue nga. Malambot na yung speaker guys. Yung sa ano niya, sa gilid niya, nilagyan ko na lang ng hindi ko alam na tawag diyan para hindi siya mapunit. Ayaw pangilugan, ukayon pa. Naanad siguro ka rice cooker sa? May ukay-ukay. Yan guys, pag may speaker kayo dyan, nabili pa noong 1990, feeling nyo lumalambot yung speaker, nagiba yung tunog niya, ano lang, yan lang yung gawin nyo. Lagyan nyo kaunti ng wood glue, wag nyo naman sobrahan ng, wag nyo namang maramihan ng paglagay ng glue. Kasi masyado na po matigas. Kunti lang yung ilagay nyo. Yung sa akin nila kinapalan ko kasi ang purpose ko dyan is gawin ko siyang instrumental. Kaya yan, kinapal ko yung glue. Pag yung gusto nyo is yung ano lang talaga, yung babalik yung dating tunog, kunti lang yung ilagay nyo ng glue para matapalan ng yung punit sa kun. Patulong ng Redicon Forte, hanggang sa nakatawan maghapon, para sa lakas ng ikabot hanggang matapos. With proper diet and exercise plan. 5 piso lang SRP. Yun lang yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Redicon Forte. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the Life Extension Foundation, USA. Many studies have shown that optimized vitamin D level may slash our risk of cancer development. I personally recommend a daily supplementation of Life Extension Vitamin D3 for everybody. This is the most practical and wide way to protect our health from diseases like heart disease, diabetes, and a lot of other health conditions. Ito guys, tapos ko na siyang nilagyan ng wood glue. Ngayon, punta ako sa labas. Lagay ko yan sa labas. Bilad ko yan sa init. Yan. Yan siya. Hanggang 4 PM yan dyan guys.